Pinulong ng Puerto Princesa City Government ang mga presidente ng TODA upang ipaalam sa mga ito ang mangyayaring pagpapatupad ng memorandum na ibinaba ng DILG sa lahat ng lokal na pamahalaan sa bansa. Kaugnay ito ng pagpapatupad ng road clearing operations. Isa kasi sa pinakamaapektuhan nito ay ang mga tricycle na namamasada sa National Highway. Alam naman ng Puerto Princesa City Government na marami ang mahihirapan pero imbes na buong National Highway ay may mga lugar na maaaring payagan ang mga tricycle. Base sa City Ordinance No. 1043 o ang pansamantalang pagpayag sa mga pampasaherong tricycle, pedicab at motorized pedicabs na pumasada sa mga bahagi ng National Roads sa lungsod ng Puerto Princesa. Base sa inapurbahang route plan, papayagang bumiyahe ang mga tricycle sa Malvar Street, bahagi ng Rizal Avenue simula sa port patungong Roja Street, bahagi ng Rizal Avenue simula Lagan Road hanggang Kanigaran at Abanico Road patungong Crocodile Farm sa Barangay Irawan. Ang mga kalsada na pwedeng tawiran ng kanto ay ang Sandoval Street patungong Rizal Avenue, Rojas Street patungong Rizal Avenue, Burgos Street patungong Rizal Avenue, Valencia Street patungong Rizal Avenue, H. Mendoza Street patungong Rizal Avenue, Lacau Street patungong Rizal Avenue, Malvar Street patungong Westcom Road, Pineda patungong Libis Road. Castro Road patungong Lanzanas Road. Nadayo Road patungong Andres Road. New Market Road patungong Pagayona Road. Mangga Street o Kaabay Road patungong Evangelista o Dandal Road. Santol Road patungong Santa Monica o San Jose Road. Samantala ang mga kalsada na pinagbabawalang tumakbo ay Rizal Avenue simula kanto ng Roja Street hanggang Lagan Street, Highway San Miguel simula Junction 1 hanggang Junction 2, Highway San Pedro simula Junction 2 hanggang Junction 3, Southbound Highway simula Adventist hanggang Taylor Road, at Northbound Highway hanggang Santol Road, San Jose. Pinayagan noo ng pagbiyahe sa South National Highway mula Abanico Road hanggang Barangay Irawan dahil walang alternate route sa nasabing highway. Pero mahigpit dapat na manatili sa outer lane ang mga tricycle. Sangayon naman ang mga tricycle driver na si at Narciso dahil para sa kanila dapat lang talaga na masunod ang batas pang trapiko. Lalo na't para rin daw ito sa ikabubuti nila. Nakadibindi ito sa sistema ng bawat tuda. No? Nakikita ko naman siguro medyo okay naman din siguro dahil ano naman, napaka excellent naman siguro nakita natin kanina na nireview naman natin yung ginawa nilang uh, daanan na ah uh, bawal or pwede. Eh. so okay naman din sana ang akin lang kulang ang mga alternative road na dapat takbuhan ng mga tricycle dapat to ipatupad talaga yan dahil sobrang dami na rin po talaga ng tricycle makikita po natin talaga diyan sa highway minsan nagkakarirahan pa yung iba itong ordinansya na to ito siguro magpapaluwag na pati sa mga kulorum dapat nilang mahigpitan itong mga franchise ang dapat mag uh, sa mga kalsada. Bukod pa rito, may ilang konsiderasyon din ang isasagawa para sa isang tricycle driver dahil inaalam pa ng city government kung magiging epektibo nga ba ang pagpapatupad ng ordinansa dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Partikular dito ay ang mga katulad ng biglaang pagpunta sa mga ospital o emergency. Pagka nyo, nakita nyo, yung kulay pula, So yan po yung mga streets na wala dapat ang tricycle. Ngayon, nagkaroon ng solusyon dyan. Itong ordinance number 1043. Ibig sabihin po, binibigyan ng leeway na kalayaan yung ibang tricycle na dumaan sa ibang porsyon. Uh, meron doon naka-specify na mga areas kung saan hindi pwedeng tumakbo ang mga tricycle along National Highway may mga areas din doon na inexempt para naman mabigyan daan natin na yung mga mga kalsada natin na maging tuloy-tuloy uh, yung daloy niya ng mga tricycle hanggang doon sa pinakamalayong bahagi ng ating syudad sa may Tagboros. Nobyembre 23 ay magsisimula na ang city government na ipatupad ang pagbabawal ng mga tricycle sa ilang bahagi ng National Highway at kanilang titingnan kung magiging epektibo ang mga ruta na inilaan lamang sa mga tricycle sa Puerto Princesa. JB Mamaid, Alpha News Philippines.